Yun na nga. Okay guys, napa-vlog tayo bigla. Meron akong ka-date. Ayun o, ka-date ko. Ayun. Nagugutom kami. Kakain kami dito sa sa famous na na chicken, ano tawag dito? Chicken spaghetti ng Pilipino. Yung pinagkakaguluhan dyan sa Pinas. Wala iba kundi eto siya oh. Jollibee. Yun na nga, Jollibee. Kaso kailangan protocol tayo sa distancing. Bago ko pumasok, kailangan may lumabas muna. Okay. Naiwan ako. Oops. Traffic. Yun o, Jollibee ko. Hindi, chicken lang. Kasi makita mo magtrabaho, hindi ka absent ka. Ano taste mo? Coke or pineapple? Pineapple. Shiba lang Shiba. Shiba lang kailangan. Regular spicy chicken mo? Ano? Spicy or regular? Regular lang. Ronda. Ronda. Okay na. Okay na. Okay. Saan? Hintay pa natin dito. Okay guys, hintay tayo sa order. Hintay natin dyan. Nakagutom. Order natin. $2.41, right? Thank you. Yun na nga. Butik pa ako hindi makakain. Hinanapan tayo ng COVID. COVID. Ano ba yun? Sibo yung pinaka-certificate mo. Proof of vaccine. Proof of vaccine, COVID. Buti na lang meron ako picture. Okay, kainan na. Yun Teka lang Ano kaya yun? Kikita ulo. Ayun. Alright. Samahan tayo. Ano pag-books nito? Yun Jollibee Favorite. Kamis.
Mga kamis. Tama yan na to. Uy, sarap. Luto mo. Naringgit pa eh. Sarap. Parang nasa Pinas ka rin. Sana to best yun. Dalawa yun ang Yung dalawa. Naantay nilang. Naantay nilang. Well, waiting the food. Ako naman nandito na. Did they check na po yung vaccination niya? Na-check na po ba yung vaccination? Ito yung ano nila, oh. Ito yung plastic yung nila, pork, latigas. Di ba sa mababali? Ano? Ito yung disposable, matibay. Okay ka ba yan? Nawalan si Tordo. Dito? Dami naman price na ito. Jollibee number 1, baka naman. Marami nagpatunay yung mga ano, may iba-ibang lahi dito sa Canada. Nagbablog din sila na nagtatry sila ng dalawang klase, isang Jollibee, isang KFC. Kung hindi naman KFC, yung Popeye na sikat din dito sa mga gantong ano, like chicken na ganito, fried chicken. Pero mas angat ang ano, chicken joint ng Jollibee. Mas gusto nila yung lasa. Sarap. Masarap. Diba ako nilinis pa ko nga. Yung hangkain yun. Pwede take out pa diba? Pa yan? Pa? Ang pabuto. Sinipin ko pa yun eh. Huh?
Okay, guys, order na. Order na kayo ng Jollibee ba? Sa talaga Jollibee, ano pag ganyan? Ito, pineapple. Pineapple. Pineapple sa juice. Better than Coke. Meron pang isang rules dito guys, pag kumakain ka sa ganito, meron pang isang rules. Itong mga pinailan nyo, kailangan kayo rin na magtatapo sa disposal, sa parang basura, gano'n. Hindi kayo mag-dispose. Kain mo, kalat mo, ligpit mo. Lang ito talo ini English ya kalau order hasilnya nggak ano kami nasa red alert na po. Okay, we're done. Take 2 dollars. Baka naman next time with discount. Pakiwasan nyo yung nasa picture si Day. Day, Rita, Ora. Suot na. We're full. Let's go. Okay, sa pag-Jollibee, oh. Ayun, meron pa kami take out. Okay guys, check mo na po. Paligiran. So sa Jollibee, oh. Ando pa rin siya. Jollibee pa rin. Ayun sinasabi guys, pag kumain kayo,
Kahit saan dito restaurant sa Canada, ay hindi na mag-dispose. So, dispose ko lang yan. Dispose ko yan. Dispose ko yan. Dispose ko yan. Dispose ko yan. Kalat mo, linis mo. Okay. Okay. Restroom muna tayo. Restroom. Masuk tayo guys. Teka, lalaki lang natin. Guys. Yan ang mga dito. Patay ko natin guys. Masyadong sensor. Dito. Okay, yun na nga guys. Tapos na kami kumain. Uwian na. Yun o. Okay guys. Tuloy-tuloy. Bali diretso kami nito sa Costco. Okay. Yun o. Wala akong handle, mano-mano. Ito yung hawak. So naglalakad kami ngayon. Galing kami Jollibee, papunta naman kami sa Costco. Kasi yung Costco na yan, maganda rin bumili dyan. Parang ano siya, para sa Uniwide dati, yung bodega sale, ganun. Marami, malalaki ang pwede mong bilhin. Pero mura lang. Kesa bibili ka ng mga maliliit, dito, isang malaking, big size na, big size na isang malaking product. Halimbawa, dishwashing, detergent, ganyan. Malaki mo siya mabibili, malaking tipid. Malaking tipid para sa paggamit sa loob ng bahay. Ito nga pala, eskwelahan natin. Eskwelahan ko pala. Ng CBO. Dahil na ako nabili ng mga siyempre, ng vitamin. Yan, oh. Vitamin. Kaso, maaga pa. Wednesday lang ba kayo? Yeah. Okay. Lalakad kami. Kasi, yung sasakyan namin na flat na sa panaginip. So, tatawid tayo. Tatawid tayo, guys. Tatawid tayo dyan. Dito pala yung mga penguins. Okay, go. Ano ba yung SSBC niya? Bangko rin ba yan? Ha? Yung credit card, I think that's the office of credit card. Sorry. Ayun na nga. May kasi ko may carry tayong papakyawin yata nito ni Aring Deng yung yung Costco. Sa meron din ito sa US.
Costco. Tapos doon. Yan po ang Costco. Diyan siya namimili si Aling Ding. Cut muna ka. Okay. Nag-alam pusa. Sensitive. May nakasakay pala eh. I don't think they're going to allow that car. You want to get in different car. So, andito na kami sa entrance. Guys, lahat. Okay. Masuk sa entrance. Pwede kaya mag-ano dito? Thank you. Sakay mo na yan. Ha? Sakay mo na dito sa taas. Ano? Oh, thank you. Okay guys, itong Costco ito may mga laman din mga appliances, TV. So sari-sari ang nasa loob din itong Costco. Cosmo. Kaya ito, cost ang dito, abutin mo ito, cost gastos. Naku, mukhang mapapagastos pa yata ako rito ah. Oo nga, nakita ko nga eh. It's only $18, I think, it's from here right now. Would you like me to go by myself? Or you wanna O, dito yan, sisigit ko na yan. Mamili muna tayo. Or you wanna So, bumili ka mo ng dapat mabilhin. Sabay ganun eh. Ako sa'yo, ano ba dapat? Ano ba sabi mo? Yes. Ano? Halika na nga, sasamahan kita, ano ba yung bibili mo? So I'm gonna take one of this. Alright. Hey guys, ang daming kape. Tim Hortons. Buti lang, hindi ako nagkakape. Yan o, di ba parang ano din? Dating Uniwide. Ganun din ang style niya. Nandito, masyadong matutuloy magpatakbo ng trolley. Ng cart. O, Dang.
Mamasyal ka sa Luneta. Ito, mga boat. Mga portable lang siya. Ay, puro magaling mga ganito. Sa presyo. Gan siya. Yun. Ang presyo, hindi ko makita. Kaya to. Yun pala. 29, bakit? Bali 30 lang siya, $30. Plus tax pa yan. I want to take one of this. Ito mo lalagay, wala kang mapaglagyan doon. You know what? Pag kami birthday, it's very hard for us yung ano. Hindi na. I know we can use this one standard. No? It's yung favorite na. Wala kang paglalagyan dyan, meron naman tayo doon. Sayang lang pero dahil gumawa. No, that one is small. Ano nga importante yun? Excuse me. Baka po. Yung iba-iba kulay siya. Ano oras ba nagsasara to? Ano oras nagsasara? May mga generator din dito. Mga batteries oh. Dami mga battery na rin oh. So yun nga, ang bilihan dito ganyan, box. Per boxes. So ayun oh. Ang hirap din pala ng walang ano nito, handle. Mga ano, PPE. Ano yan? Sa pala. Alright. Oh. Ang mahilig mag-washing machine. Mga sabon, palaba. Ayan oh, guys. $10 ang laki. So gagamitin niya, 1 month mo nang gagamitin niya. More than that. 1 month mo nang gagamitin yung ganun kalaki. So isang malaki ang bilihan. Walang tingi, walang 1 liter. Pick. Traffic tayo. Oh God. Ayos pala rito. Pagkatapos mo rito, gutom ka uli. Buti pala kumain tayo. Ha? Sa taxi tayo siya. Okay, let me order.
Order? Order na ito. Next time, yapak. Pwede mo sa lasin? Ano pa tayo na ito, di ba? Sakit lang sa ilong nung ano. Masyado matapang yung nabili mo. I guess mayroon pa mga ano dito. Kung ano yung mga biscuit na. Biscuit. Tawag mo dyan. Yung mga egg pie din. Turp. Nandito tayo sa fresh. Okay. We need to get this coffee because we're already finished. Oo. Guys, ang ganda oh. Ito 99. Bagay sa akin to ah. Ganda oh. Patay tayo ng isa. Ayan guys oh. Levi's. Magkano ang Levi's? Daming Levi's guys. Oh. Magkano? Uy. $32.99. Levi's. Stitch ba siya? Uy, stitch pa oh. Ganda to ah. Ganda talaga kulay ng Levi's oh. $32.99 Levi's. Sarap mamili. Mura na yan guys. Kasi sa iba to 100 plus to. 100 plus. Ano to? Urban style naman to. Iba naman to. Ano pala sa 38 to? Sa 38. Mura na to, 32. Sa mall to, 100 plus to. May size 40. Size 38. Yun o, yun na nga. Eto guys, pauwi na kami. So, ito yung
Yung pinamili namin, konti lang naman. So anyway, nakamura na rin yan kasi malalaki ang binili mong size. Kaya matagal mo pag gagamitin yan bago maubos yan. Mga 1 month. 1 month mo rin yung uubusin yan. So ayusin natin yung camera, Yan. Yan. Hindi mo na puno yung cart. Kasi konti lang binili namin, tsaka yung tubig. Kasi dito medyo mura. Medyo mura. Pero kailangan dito meron kang sasakyan. May sarili kang sasakyan mo. O kaya magta-taxi ka o Uber. Yun lang. Ang talo mo rito pag bumuli. Kasi mabibigat yan eh. Mabibigat. Hindi mo kaya isakay ng bus yan. Kaya ganun. Yan, ang dami nakapark. Ang dami namimili. Kumbaga, pang 1 month mong gagamitin, dito ka na bumili. Kasi makakamenos ka na. Wala pang, mura. At least, kasi dito pag gumastos ka ng $100, mahal na yun. Ito na pamili namin, wala pang $100 to, $70 lang to. Kunti pa lang yan. Kahit pumalo ka na 100, o 150 yan. Hindi ka talo kasi mga pakinabangan lahat ng mamibili mo rito. Sa bahay, mga t-shirt, mga polo, mga pantalon, may sapatos din eh. Hindi ko lang na-i-video. So ngayon, nag-i-intay lang kami ng Uber namin. Ayun lang kami, wala kami sakay, wala kami service. Okay guys, cut muna. Yun o. Nabali guys, nag-intay tayo ng Uber. Tuberculosis. So nandito ngayon sa waiting area. Tingin tayo sa parking lot para makita yung parking lot. Yun. May mga ibon-ibon pa. May mga seagull pang nagliliparan. Malaki itong parking lot na to eh. Malaki itong parking lot na to ng Costco na to. Bagay hindi na kasi Costco nandito. Maraming mga... Yeah, it says 1 minute. Oh, malapit na tayo. Malapit na yung ating service. 1 minute, andito na yun. Baka hinahanap na tayo. Nandito na sa parking. Dito manggagaling yun. Yeah. Oh. So, andyan na siya. Ay, baka dito. Asa ba dati rin yung dito? Okay, it's not here. Here. Baka ito na ito. Honda Civic to. Ayan o. Kulay puti. Ayan, yung puti na yan. Ayan, ayan. Ayan, yung puti na yan. CDYN. O, yan nga yan, CDYN. Yan, CDYN. So, ito na yung Uber namin. Hindi ka pa yata nakikita. Hindi, yun ang tinatanong. Oh, there it is.
Isa niya. Wala pa sa sasakyan. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boy. Here. Okay.